Affordable ba? Connect ba na ako? Ay, sa Dewey? Basing tagkuha nino, mga nasa 20,000 ba? Nandito na kami sa hotel na pinag-check-in-an namin. It's currently 9:28 PM. Na-late kami mag-check-in kasi nag-dinner pa kami dun sa Bag of Beans. And then, ito yung mga bagahe namin ni JV. Ayan. Ayan. Ayan, papunta na kami ng room namin. Super stressful na yung pagbablog kasi hindi ko alam kung anong room number. Wait lang. 216? Ah, 216. Okay. Safe and sanitized. Naglawan ako, abin akong tao, sorry. So much. Mommy, concern, please go to the reception, okay? Okay. Hi guys! Andito na kami sa room namin. And itutour ko kayo. Wait lang. Quick tour lang to. So, from the door. Wait, sa mom siya. This is our room, 216. Wait lang. Ayan. Quick tour lang siya, guys. Ayan. Let's start here. Saan yung ano? Saan yung ano, sis? Wala, sis. Ito, hindi na. Ay, ako. Hindi yung iko. Okay. Wait lang. Huwag ka na maligyag kondo dahil. Ito yung room namin, 216. And then, itutour ko kayo. Quick tour lang. Ayan. Stay confident. Ayan. First, ito yung bathroom namin. This is the shower area, the toilet, yung towel, tsaka mirror. Hello. And then we have here mga glass, oatmeal soap, toothbrush, what's this? Sanitary bag, shower cap, mga anek-anek. We have blower! Very good! And then merong telephone. I don't know. Tapos, paglabas nyo, ang ganda ng room na to. In fairness to all nations, may dalawang twin bed siya. Ayan. Ang samok ni JV. We also have a cabinet right here. And, ay, bed. And then, this area naman, we have the coffee, water. I think this one's free. Oh, sis, meron silang pa-alcohol. Is this free? I wonder if this is free or you have to pay for this pa. Ano nandito? Ah, ref. Meron silang ref. Walang laman yung ref nila. So, let's proceed. Ito yung mga luggage namin. Andito yung TV, yung makeup table, lampshade. Ayan, hello. Hello, people. And then, oh, this is our veranda. Ay, hindi ko alam paano buksan, sis. Parang ayaw niya magpabukas. Maguba. Okay, ayaw niya magpabukas. So, ganyan lang. Yan yung view namin. Makikita natin yan bukas. So, ayan. I-push mo natin. Pag yung doorknob nasira, medyo mahal-mahal din yan, te. Ayan, ayan si JV. Siya yung magiging roommate ko for today. Hindi siya madlok sa gumawa. Time mabayad ka ni mga tanan. How do you open it? Kay for the video. Ay, ayaw lang direct eh. Matikit kang kuman o view. Creepy. Dili pa pati. Creepy. Dili kay view dito ba yun? Dito ang view. Ay, dito. Dito ako. Hindi sila automatic. Ah, oh, bitaw no. Di ba sa uban mo? Yeah, di ba yeah. kaya automatic? Yeah. Pupunta muna kami sa kabilang side. Magtutour kami actually. This is how it looks like sa gabi. Super cold. Oh my gosh. Ang ganda, sis. Ang ganda ng hotel na to, in fairness. This is the Lake Hotel. Automatic man na. Alexa. Alexa, do ko no. Alexa activated. Alexa, open sesame.
daw. Kasi di na damit. Sige daw. Tingnan mo, diba? Wait, dalawa ka dito. Dalawa ka dito. Seryoso. Alexa, dili uday dili. Nice on that. Ano man? Alexa ko? Open the curtain. Alexa ko? Dili binangon juday speaker mo na ba na muting sa Hindi, sila. uy. Basin Siri. Siri? As in, kay ganiya kay automatic man to pag-close. Dili wala mo kani o ni ko atong tanan na sa front desk. Sige pa, punta na. Punta na. Okay, so this curtain is Alexa operated. Okay, so let's try. Alexa, close the curtains. Wow! Very light siya tong room na to. I love it! Alexa! Hi everyone! Update! It's now 12:29 a.m. And tapos na kaming mag-shower. So, pwede na kami humiga sa bed talaga na over na pagkahiga. So, we are preparing. I mean, not preparing. We are fixing our things lang para hindi siya makalat. Tingnan. Uy, yung towel mo day, ilagay mo doon. Actually, nakahiga na ako. And then, I decided to... That one. Hindi towel day. Jogging. Ay, sorry. Sabi kong tawin. So, yeah, we decided, I decided to vlog na lang kasi wala lang, para documentary purposes. Here's JV checking out the fire exit just in case. Tapos, yun, we are just gonna be, I think magbo-blower na lang ako para mag-dry na yung hair ko. Siya, oh! Nice na. Very nice! The nature is so calming. Tulad na yung fresh na kay kata. Jima kay kata. Surely. Nakamata na yun ka ba? Oh? Imagine yung the real na may mata niya mo. Ang view, ang ganda. Ang ganda, grabe. Breathtaking. Good morning, everyone. Ano na tayo? 6:31. Ba't ka nagtago, sis? Okay, good siya. Tinataguan ko ni JV. Good morning, everyone. It's now 6:24 a.m. And yung breakfast time namin is 7 to 8 a.m. Meron talagang specific time to avoid maraming tao or, yeah, to avoid a lot of people na lang sa parang buffet thingy nila. So, yeah, right now, mag-aano na lang kami. Magbibihis na kami to prepare for our breakfast. And siguro magsiswimming kami ng Ay, dito slide. maging ani. Ha? Dito maging ani. Please, magbe-breakfast lang naman tayo. Ba't ka naka-shoes? Ito lang. Ito. Ang ganda dito. So, andito na kami. And this is our view while nagbe-breakfast. Ang ganda ng view. And then, this is our breakfast menu. This is unlimited daw, so we just have to check what we want. And then, yun yung ibibigay nila and we can like keep refilling it since yun nga, unlimited siya. Yeah, that's basically it. Merong nagpa-piano.
Oh, ang ganda. Tapos this view. My God. Love it. Gusto ko ng pancake. Like, a morning really washes like. Ito yung in-order ko for breakfast. This is beef tapa, omelette, bacon, and watermelon. And ito yung sa kay JB, pancake, bacon, and tocino. Kita kay beauty. Nangitong ko?